kapamilya! Feeling nga ang anchor is here and dapat nakastop tayo. Mamaya na lang. Bawal ang mag-anes. Hello mga kapamilya! Feeling nga ang anchor is here. Welcome back to my channel. So today's video, pupunta tayo kay Sir Wellan kasi nagpapasama siyang mag-pack ng mga goods. So yun, pupunta tayo ngayon kasi meron siyang Pangmayaman challenge. And hindi naman niya sinabi na i-vlog ko, pero I think worth it siya na i-vlog kasi naniniwala ako na pag ikaw yung may ginawang tama, dapat other people will say it will not come from you. Diba? Kagaya ni Angel Locsin, hindi naman niya sinasabi na tumutulong siya. May ibang taong nagsasabi para ma-inspire yung iba. Tsaka ano din, diba? Bakit kayo magbuhat ng sariling bangko? Ma-agree ka ba sa akin? Or wala lang, taga-video lang siya there. What is your viewpoint about that? By the way, may kasama tayo si Filingerong Dennis Trillo. Pero mas kamukha niya si Zeus nung... Okay. Ano ang point of view mo doon? O ma-agree ka ba sa akin? Let other people see the goodness of yours. Ah? Hindi ikaw yung magbubuhat ng bangko. Tama ba? Tama! O sige, update namin kayo pag nandun na kami sa bahay nila. Wala ka namang sinabi. Mag-hi ka naman sa mga kapamilya. Okay, mysterious po siya. A few inches later. Mga kapamilya, andito na tayo. Ayun siya. Hindi niya alam na binibideo natin siya. So ayan po mga kapamilya, ang ating mga na-packs ko. Tsaka syempre si Ma'am Shi, ang aming taga-supervise. Hello Ma'am Shi! Hi! Meanwhile, so dahil hindi tayo mayaman, ano naman tayo, service. So ayan mga pamilya, successful ang ating pagpapak. So this time makikipagtsikahan tayo kay Sir Wellan at saka kay Brian. Ano na kayo dito mga besh? Halika na dito friend, masyado ka ng ano dyan. Wellan for mayor! Tatanungin natin siya kung anong lalabanan niya ngayong eleksyon, kung bakit niya ito ginagawa. Charot. Friend, anong posisyon ang tatakbuhan mo ngayong eleksyon? Ano yun, friend? Anong posisyon ang tatakbuhan mo ngayong eleksyon? Posisyon? Wala pa akong tatakbuhang posisyon ngayong eleksyon. Number 69. Okay, so sino ba ang nag-initiate ng ano na ito, ng relief operation na ito? Ayun. So, bale, kasi ang napaisip ako na magbigay ng mga goods dito sa barangay namin na Tuliao. So, tumawag ako kay mama ko sa US and then my mom nag-raise siya ng fund doon sa mga relatives namin sa US. Yun. So, sana all my relatives sa US. Yun, so nakapag-raise siya and then yun, binigay niya sa akin yung kung ano yung na-raise niya doon sa US. So ilan ba ang papamudmudan nyo ng blessings? So far, nakagawa tayo ng 200
packs, ibig sabihin, we have 200 families. Ay, bongga. So, ano ba ito? May kinalaman ba ito sa challenge, Pangmayaman challenge ni Francis Marcos? Tama. Si ano, Sino na? Yung Francis. yung yung trending ngayon. Oo, yung Pangmayaman challenge. Walang kinalaman about doon yun. Okay. So, ayan lang po. Abang-abang na lang yung mga taga-Tuliao ng pampapamudmudan ng relief goods. Ay, ano palang laman yan, mga friends? Secret na lang. Tahin na lang nila kung ano yung matatanggap nila. Oo, sa loob merong diamond. Okay, so Ayan. diamond. So, yan. Sige. So, special thanks sa nagbigay din si Tita Aini Loresco. Yan. Yan. And my mom, Pamela Lapierre. Yes, so mga God bless you sa mga may generous hearts. Thank you so much. Mama! Bye-bye! Bye!